Bismillah, alhamdulillah, salatu, ala rasulillah, salamu warahmatullahi wabarakatuh. Tinanong si Sheikh Rahimahullah, fadilat si Sheikh Mahiya Adabu Siyam. Minamahal namin Sheikh, ano ang magagandang asal sa pag-aayuno? Silabi ni Sheikh Rahimahullah, Min adabi siyam luzumu taqwallahi azza wa jalla bifi'li awamirihi wajtinabi nawahi. Nakabilang sa magagandang asal sa pag-aayuno, ay ang takot kay Allah subhanahu wa ta'ala sa pamagitan ng pag-iwas sa kanyang mga ipinagbabawal at paggawa sa kanyang mga ipinag-uutos. Nang takwa, ito ay ang pagliligtas ng mananampalataya sa kanyang sarili mula sa parusa ni Allah subhanahu wa ta'ala. At ito ay ayon sa sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayuhaladina amanu kutiba alaykumusiyam, Kama kutiba alaladina min kablikum laallakum tattakun. O mga nanampalataya, itinalaga sa inyo ang pag-aayuno katulad ng kung paano ito itinalaga sa mga nauna sa inyo upang kayo nawa ay magkaroon ng takot kay Allah subhanahu wa ta'ala. At dahil dito, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, malam yada ka kawlazuri wal bihi wal jah, sa lillahi hajatun pi an yada ta'amahu, washaraba. Na dito sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sino ang hindi mag-iwan ng masasamang pananalita at gayon din masasamang mga gawain at kamangmangan, walang pangangailangan si Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang pag-iwan sa kanyang pagkain at inumin. Ibig sabihin, maaring mawalan ng saysay ang kanyang pag-aayuno kapag siya ay nananatili sa kanyang masasamang gawain kahit Ramadan. At mangangahulugan din ito na ang mga kasalanan sa Ramadan ay mas matindi ang parusa rito kaysa sa iba pang mga buwan dahil sa kabanalan nito katulad na lamang din kung paanong ang mabubuting mga gawain dito ay mas malaki ang gantimpala ng mga ito kaysa sa iba pang mga buwan. At sinabi ni Sheikh Rahimahullah wa min adabi siyam ay yuktira wal birri wal ilan nas. At kabilang sa magagandang asal sa Ramadan ay ang pagpaparami ng sadaka o pagbibigay ng kawang gawa at ang pagiging mabuti sa ating kapwa-tao. La siya fi Ramadan, lalong-lalo na sa Ramadan. Palakad ka na Rasulullah s.a.w. ajwadun nas wa kana ajwadu mayakunu fi Ramadan dahil si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam siya ang pinakamainam na tao. Subalit nagiging mas mainam siya o pinakamainam pa tuwing Ramadan. Hina yalkahu Jibril payodarisuhu al-Quran. Na sa mga panahon na ito ng Ramadan ay nakikipagtagpo siya kay Jibril alayhi salam kay Anghel Gabriel na nagtuturo sa kanya ng Quran. Gayun din dinugtong ni Sheikh Rahimahullah ay yatajannabah ma haram Allah alayhi min al-kadhib was-sab was-shatam wal-ghish wal-khiyana at marapat na layuan ng muslim na nag-aayuno ang iba pang mga ipinagbawal ni Allah subhanahu wa ta'ala katulad ng pagsisinungaling pagmumura panghahamak panlilinlang at pandaraya at hindi din dinugtong niya rito wanadarul muharram wal Lishay il-Muharram ilagay ridalik min al-Muharrimat, allati yajibu alas saim, wagayroho ay yatajan nabaha, walakin nahalis saim, awkad. At galing sinabi ni Sheikh Rahimahullah na kabilang sa magandang ugali ng pag-aayuno ay ang paglayo sa mga ipinagbabawal na makita o marinig, katulad ng mga musika at malalaswang mga palabas, at iba pang mga ipinagbabawal na marapat para sa nagaayuno na layuan. Na ang mga bagay na ito at iba pa ay ipinagbabawal sa lahat ng tao, sa lahat ng panahon, pero sa mga araw ng pag-aayuno, ito ay higit na binibigyang diin at mas marapat na nilalayuan ng mananampalataya. Dahil ang ating pag-aayuno hindi lang naman ito pag-aayuno ng ating mga tiyan. Ito ay pag-aayuno rin ng ating mga puso, ng ating mga mata, ng ating mga tainga, ng ating mga dila, at ng buo nating pagkatao, inshaAllah. Allah. Wa min adabi siyam ay yatasahar wa an yuakheros sahur. Kabilang sa mga magagandang asal sa pag-aayuno ay ang kumain ng tao ng suhur, ang pagkain bago magsimula ang pag-aayuno sa oras ng Fajar at iantala niya ang kanyang suhur na ito likaw lin nabi sallallahu alaihi wasallam tasaharu fa inna sahuri baraka kayo ay kumain ng suhur dahil nasa suhur matatagpuan sa suhur ang baraka o biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala na mainam na gawin ng suhur sa mga ilang minuto na lamang bago ang pagdating ng fajar na maari kang manatiling kumakain Wa at min adabi aydan at kabilang sa magagandang asal sa Ramadan ay yuftir rotab fa illam fa fa illam fa ala rotab, paillam yajid patamar, tamar, paillam yajid paala main. Na dito sinabi ni Sheikh, kabilang sa magagandang asal ng pag-aayuno, ang putuli ng pag-aayuno sa pamagitan ng rotab o sariwang datiles o dates, kung wala ay sa pamagitan ng tamar o pinatuyong dates. At kung wala naman ay kahit tubig lang ay sapat na pamputol ng pag-aayuno. Waan yubadir bilfitri minhina ang yatahakak gurubes syams au yaglab aladanihi ang garabat. At dapat siyang magmadali sa pagputol ng kanyang pag-aayuno na agad-agad kapag lumubog na ang araw o natiyak niya na lumubog na nga ang araw ay dapat siyang mag-iftar agad-agad at hindi na niya ito iaantala pa. Likawlin na Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yazalun nasu bi khairin ma ajjalu al fitr. ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang mga tao ay mananatili sa kabutihan hangga't pinapaaga nila ang kanilang pagputol sa pag-aayuno sa oras ng Maghrib. At ito ang ating pagtalakay sa araw nito. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.